Okay, good morning po mga boss. Yan, naimbag nga aldaw, ay naimbag nga bigat, kada kayo amin na po. Yan, lalakad po tayo. Punta po tayo sa Kamiling Project. Kamiling Project, tapos sa Alcala Project mga boss. Tapos daanan na rin natin yung Keeping Village na project natin. Kaya sandali lang mga boss Okay, so pandarin ko lang muna para ready na mamaya. So ayan, may shoutout pala tayo mga boss. Shoutout kay Jennifer Binoya, new subscriber po siya mga boss. Yan, syempre shoutout din kay Darwin Heneta, taga La Union po. Shoutout din sa taga Bocaue, Bulacan, kay Bernard Ignacio. Okay, so po, yan po yung mga gusto kong i-shoutout sa ating video. Siyempre, kung bago ka lang sa ating channel, huwag kalimutan na mag-subscribe. Siyempre, paki-like na rin itong video natin. Mag-comment na rin kayo mga boss. Paki-share na rin itong video natin mga boss para makatulong tayo sa iba at makatulong na rin kayo sa amin. Yes ba? So ayun mga boss, ipakita ko lang yung lalaban ko. Lagi kong chine-check mga bonsai. Ayun Okay. Ayan siya mga boss. Ayan na. Yung isa yung pupunta dyan, hindi ko pa ibinilad kasi kariripat lang. Baka mamayang hapon pwede nang ilagay doon ito. Lagay ko na doon para mabilad-bilad. So whipping. Ito lumot lang ito mga boss. Lumot. Okay, so marami tayong lakad ngayon mga boss. Kakain muna tayo. Kain muna tayo bago tayo malis. Ayan toyo, ham, saka titlog. Tara kain tayo mga boss. Yung ulam mahal magkamay. Ay. Dahan-dahan lang boss. Lalo naman daw tayong tinapay, sabi ni Johan. Pag nakikita ng ham. Ay, oo, nagbabaon kasi ito. Mahilig sa tinapay kasi yun eh. Lalo na ito, ipapalaman niya. Ipapalaman niya. Tira yung iba dyan. Kaya palang tatanong siya sa akin, wala tayong bread, tita. Ganun yun pag nakita ng ham. Okay, tara na mga boss. Lakad tayo. So bili muna tayo ng gypsum board. Kasi nagkulang daw sila doon sa Pangasinan, sa Alcala. So tingin tayo doon. Ayun lang. Ay meron. Kala ko wala tayong pambili. Ayan. Okay, dito tayo sa palengke muna natin mga boss. So bibili ako ng malulutong ulam sa San Carlos. Gusto daw nilang ng dinuguan. Kaya bibili tayo rito. Yung daw, lamang loob ang gagamitin.
Pwede? Pwede pa lang? Pasak pa lang. Tagma manat ko eh. Sampo ay nakarito. Yung kanya na. Sa nga po lahat ah? Okay. 20. Yalang ko pa yung bagbag. Okay. So bili naman tayo ng ano ngayon. Bili tayo ng gypsum board. Gypsum board. Okay, so dito tayo sa Kilalyal Hardware. Bili tayo ng gypsum board. Gypsum board man, ada? Dua, 12mm. Tagma mo na may isa. May isang tubular nga 1x1. 440 may isa sa. Okay, dua. $440 ang isa mga boss, 12mm na board dito sa amin. $440 gypsum board na 12mm Boral. Hindi mamayangin natin. Okay, thank you. Okay, tara. Ngayon pupunta naman tayo doon sa Malacampa, doon sa Kamiling, para tingnan yung project natin, cabinet. Okay, dito na tayo mga boss sa Kamiling project, sa cabinet. Good morning mga boss. Dinala na yung ano? Ha? So mga boss, oo, ito carbon brush siguro. Medyo humina doon yung takbo. Baka carbon brush ilalagay niya doon sa paggawaan ni Badinoli. So medyo matagal-tagal na rin kasi na hindi nagamit yan. Ay, matagal-tagal na rin na ginagamit kasi namin yan, hindi pa kami nagpalit mula nung ginamit namin. So ito na yung mga drawer. Okay, ito tayo ng isa dito. Nilagay ng box, nilagay na lang yung drawer. Dito sa kabila, ito na siya. So nilagay na rin yung drawer. Aging na lang wala dito. So ayan na. So kakabit na lang yung drawer mamaya. Mapansin nyo may tukik. Ayan, tapos ito nalagyan na rin ng box. So ito, ditong banda, lalagyan na lang namin ng ano dito, pintuan, tapos divider, tapos shelves doon. Yun kasing gusto ni Madam na mangyari dito. Okay. Yan, gaya ng sinabi ko, bumuo tayo ng box dito, tapos pinasok na lang natin. Pati doon sa kabila, bumuo tayo ng box dito, tapos pinasok natin. Tapos may drawer na rin yung box. Ganon din ginawa. Pero dito, ang gagawin natin dito,
pinto na lang. Okay na. So adjust mo to Correct. I-adjust mo to pag ganito. Oo. Pati ito. Ako pa bang maglalagay ng babae, resort? Ha? Lalagay ko pa yung resort dyan. Oh, lagyan mo. Oo. Lagyan mo pa yung rinse dito. Butasan mo. Pati yung sa wall. Yung... Sa wall, iabang mo na lang. Basta ibutas mo. Oh, sige. Kasi ano, hindi nyo ba alisin dito, sir? Hindi nyo ba tatakpan yan? Yung bintana? Ganyan na? Basta siguro. So hindi natin may kakabit yung nandun sa likod. Abang Sige, na. abang lang. Sige. Tapos ito, lalagyan pa natin sa salamin yan. Tapos yung electrician pumunta na, okay na? Wala pa pare. Wala pa? Okay. Wala pa yung electrician mga boss. Bale, madali naman na niya na daw ayusin to. So dito maglalagay pa kasi tayo ng ilaw dito. Okay. Okay, tara na mga boss. Oh, may shoutout ka? Master? Shout out kay Boss Ronald Kabili. Ayun. Saka si Boss Louie Puyawan. Ayun. Sa mga taga-Arayat. Ayun. Best friend ko doon. Ayan, good luck kay paring Ronald sa vlog niya. Yo! So ayun mga boss, abangan nyo na lang po yung vlog ni paring Ronald Kapili. Ay, tara. Ha? Okay, andyan na pala si Buddy na uli. Alalayan mo kami dyan sa kabinigay sa mga. Okay. So, papagawa nila mga boss. Baka carbon brush lang ito. Papagawa ni Buddy na uli. Saka lang kadwa ko na, Master. Tuno perbangon. Lututan mo kaya? Ba, ni Jai. Lukatan di likod na. Matang ba't? Ano bigong rigata? Dito ka. Diyan. George, anong ginagawa mo, George? George, andyan na siya. Doon sa kabila, doon ka sa kabila, kabila. Yeah. Hindi ko nagamit siguro kasi. Sige ba, sisirot mo pa sakto mo ito dyan. Kami sigat na pa kang pangsigat doon, baka gumano na yung mataman yung ano dito. Para hindi na bumaba to. Para hindi. Tanto sigla rata to na madagkad dyan. Tungkal. Okay, so ayan mga boss, andito ulit tayo sa Kamiling. So binalikan natin yung Keeping Village, yung project dito. So ito yung ano noon na pinuntahan ko na ano na yun, pag-iisipan pa doon nila magpapagawa sila, hindi kaya tumanggap tayo ng iba. So sabi nung may-ari ng bahay, magpapagawa daw siya, ibahin lang daw yung design. Gusto niya may maraming design yung iba't ibang design yung mga kwarto. So yun daw ang gusto niya mangyari. So hindi daw niya pinapakancel yung project natin dito. So yun lang daw gusto niya mangyari dito. So ngayon siyempre nakatanggap na tayo ng ibang project. So ito parang iano na lang natin ito, balikan na lang natin itong project dito sa Keeping Village. So ngayon pupunta natin ngayon dito para tingnan yung project at makausap na rin si Madam mamayang gabi. So mag-uusap na lang kami. Hanap kasi sila ng gagawa ng grills yata nila dito, tsaka railings. So ayan yung kaklasiko. Ayun o. Brad. Hello madam. Na.
Basta. Si Mark nga pala, kung sinong gusto magpagawa sa kanya ng railings, mga ironworks, roofing, kaya din niya, no? Buong bahay. Ayan, si Mark Sagon. So, nakita niyo naman yung naging project natin doon, siya yung gumawa. Dito sa Santa Ignacia, Poblacion East. So, yan yung isang naging project natin, yung project niya. So, ayan. Lagay ko na lang dyan sa screen kung gusto niyo magpagawa ng about sa stainless tsaka bakal. No? Tama ba yan? Sinabi ko? Yes, sir. O, yun. Tara, punta tayo doon. Kausapin natin si Madam. Okay, dito ulit tayo. Hello, Madam. Siya yung ano, sa may railings. Oh, sa grills. Yan. Siya yun. Saan pa yung titignan niya, Madam? Tawa sa. Ah? Tawa. Ah, yung tawa. Yung mga bintana daw, Brad. Bintana. Tapos tignan ko na rin yung area ulit. Gusto niya pala maraming, iba't ibang design. Nakaintad ka design niya lang. Madipay. Ayun. Ayun oh. Mga ano, medyo mahirap pa maggalaw. Dapat malis muna to. Wala tikisamin ah. So marami pang nakatambak mga boss. So ayan. Ha? Ewan ko. Mag-usap kayo ni Madam. So ayan mga boss. Ito yung susunod natin na project. So yung mga project na ano, magkakasabay doon sa San Carlos, dito, tsaka dun sa Tuc Kamiling, so dito hindi pa yata nakaready yung mga kwarto, marami pang gamit, so mahirap mag trabaho pag ganitong maraming gamit. So palis muna natin yon. So ito yata ginagawa nila yung ano dito, lagay ng mga gamit. Sa tingin ko kulang pa rin yan sa dami ng gamit na nasa loob. So andito na rin si Mark, siya kausapin niya may-ari kasi yung mga grills daw ang ipapagawa sa kanya. Okay, dito na tayo mga boss. So andyan yata yung electrician. Okay, tara. Anong oras na? Yung ulam nila. Dito pa. Ang ginuguan. Bababa na lang natin yung board sa kanila. Ah. Baba niyo yung board doon. Ata niya idol lang ata pa ito siya pinanggang bibuya. Ah. Pinanggang kami ng marami. Udah tayo sana ya. Oh, yung ano na ito, wala na sa linya. Oh, tingnan niyo yung linya na ito, wala na. Oh. Tingnan niyo mabuti. Yung paring, di ba kayo naglagay ng paring? Yung linya natin dito, pati dito, tingnan mo, bumaba. Nakita mo yan? Bumaba na yan, oh. Makikita nyo naman eh, kung bumaba, hindi. Diba? Tapos, tagmamasilya na kayo, wala pa sa linya. Lagyan yung paring yan, para ano yan. Para may taas. O, dito. Pati dito, ayusin nyo rin dito. Wala na, bumaba yung bandaro, no? Ay, yun ang lagi nyung tignan dyan.
Okay, so framing, okay na. So nagtatakip na sila doon sa kabila. Okay, dito nakapagmasilya na. Tapos magkukornisa na rin sila. So marami pa tayong trabaho rito mga boss. Pati pintura, magta-tiles. So ayoko na rin sana magtanggap ng mga ganon. Kaya lang sa tagal na nila naghintay. So pagbigyan na natin. So dito, kornisa, tapos masilya. Isa pang masilya yan. Dito, nakamasilya na, kornisa na lang. Tapos ceiling rose para dun sa kitchen. Ay, sa dining. Sa dining. Ito, yan yung room 2, hallway. So dito lang kayo maglalagay ng ano? Manhole? Dito na? Dito na maglalagay? Okay, dito sa master bedroom. So masilya. O yung sinasabi kong masilya sa inyo yung tape, di ba? O anong klaseng tape yan ginawa niya? O wala na naman doon sa taas. Sabi ko, biyakin yung tape. Sinong masilya dito? O, hatiin niyo yung tape. Nakagitna dapat yon. Kung hindi matigas yung ulo ninyo, walang ma-high blood. So hindi na dapat kailangan ulit-ulitin. So ilang beses ko na sinabi yan. Pati dito, sino nagano dito? Si JR. Yung tape sabi ko, di ba? Yung tape, di ba sa taas tsaka sa baba, magaganyan dapat yan. Ganyan. Oh. Ganun ang gawin nyo dyan. Wag na sanang ipilit yung mga gusto ninyo. Hindi naman kayo mapapahiya dito. Ako naman eh. Ay sir, kayo po yung electrician dito? Yes po. Ano pong pangalan niyo sir? Jojo. Cesar Jojo. Subscriber mo ako, huwag ka mag-alala. Ayun. Matagal na. Ay, so taga saan po kayo sir? Iloilo ako sir, pero yung wife ko kasi Taga rito lang? relatives din dito. Ay mga boss oh. Si sir, anong pangalan niyo sir? Yung Jojo po sir. Jojo Kalyado po. Kalyado. Iloilo po ang origin ko. Ay mga boss oh. Yung electrician pala dito mga boss, subscriber din natin. So kamag-anak dito. Si Sir Jojo Kalyado sir. Opo sir. Jojo Kalyado. So ayan. Mapanood ko na yung mamaya sir. Sir, mapanood ko na Oh sir, mapapanood nyo. Ayan, kung yung mga taga rito sa Payar, Barangay Payar, ayan. Makikita nyo yung trabaho ni Sir dito sa project namin. So siya po yung electrician dito. Kaya galingan natin sir ha. sige sir. Hindi ka nakakaya sa inyo. Yung ano pala sir, paano yung ilaw? Kayo na bahala mag-purchase niya? Opo sir, ako magsusupply dito, tapos ikabit nyo na lang. Para i-relay ko dun sa kanila pa. Kasi mas maganda na rin para bago mong pintura na ikasa na natin eh. Sir, para maliwanag. Yung iba sir, sa taas ko na lang gagawin kasi mataas na to eh, walang problema dito. Sige sir. Kasi ang kulang ko lang dito yung sa kublight eh. Pero pag ano na, Sa next week sir, i-deliver ko na yun para may kabit ko na. pero yung dito sa labas sir, isa lang talaga, okay na to? Isa lang kasi nakalagay. Sir, okay, isa lang. Isa lang nilagay ko dito pero kung gusto nilang dagdagan, pwede pa naman. Ang problema, magbabayad tayo. Kung pwede pa nilang yan. Ang isip kasi, isa lang kasi naka-under ito eh. Yung isa na yon, malaki naman na yon. Kaya naman niya siguro ano yun. Marami namang ilaw sa labas niya. Mga boss, Timing. Ano sir? Timing mga boss no. Yung project natin, yung subscriber pa natin na matagal na natin subscriber. Siya pa yung mag-electrical. Pati si Riggs, matagal mahilig kasi ako. At pati si Riggs, matagal na. Yun, kay paring Reggie, ayan. Shout out paring Reggie, may subscriber tayo rito. Baka magbigay ka ng kung kailangan mo ng project, ng electrician, ayan Ito yung magawa niya, makikita natin pag natapos ng project natin. Okay, mamaya nga pala mga boss, pupunta tayo doon sa bahay nila madam, yung family house nila, itong bahay kasi na to,
Yun po yung family house nila, yung sa kabila. So yun yung gagawin natin dito. So inuna lang natin ito, tapos susunod natin yung family house nila madam. So meron pa sana magpapagawa rito, kaya lang sabi ko, hindi na pwede kasi may pila eh. May pila po tayong sinusunod. Ito kasi isa lang yung may-ari nito. Talagang pumila sila. So meron nagpapagawa rito, pamangkin yata ni madam o pinsan niya. Nakalimutan ko na, yung pinsan ni madam. Kaya lang sabi ko, hindi na pwede. Tapos meron din daw punta rito na taga Malacanang. Sa Malacanang. Sino ba yon? Yung punta rito? Anong pangalan? Yun. May taga-punta daw rito na subscriber natin. Napanood daw nila dun sa YouTube. Taga Malacanang. So nagpapa-estimate din. Siyempre, yun, hindi naman natin pwedeng isunod na agad yun. Kung sakaling magpapagawa sila sa atin, siyempre pipila pa rin sila. Ganun yun. Baka medyo matagalan pa. Okay, so tingnan natin yung luluto nila. So medyo tinanghali tayo. Tinanghali tayo kasi marami pa tayong dinaanong project. Ayun o, dinuguan pa burrito. Laban loob. So yan yung request ni Foreman Nambo. Kaya bumili tayo. Ano to? Kanin? Ay, kakao. Kakao. Madri kakao. Di pa hinog. Di pa hinog yan. Di pa hinog. Ganyan yung ginagawang chocolate. Toblerone. Boss, oh. Tapos mamaya punta tayo dun mamaya. Dito ka na kumain, sir? Malapit lang sa amin. Ha? Ay, dyan lang ba? Ayan o, may ulam naman dyan. Alisin, teka. Alisin nyo muna yung screw. Inalis nyo na? Alisin nyo pati doon sa kabila para may straight nyo yan. Saka nyo ilagay. Doon, alisin yung mga screw nyan, yung mga gypsum board dyan. Okay, luto na mga boss, yung dinuguan. Pinakulo nyo ng mabuti yan? Okay. Gawin na dyan at kain na tayo. Gandaan lang. At anong oras na ba pare? 12:35 na mga boss. 12:35 na. Okay na tayo. Gusto na yung mga ibang ano. Andun ba? Ayan tayo. Ito ako. Oh, sira na agad tong ano natin ah. Ano ginawa niyo rito? Yung pinipidit ko ata ano. Oh. Ito. Nalunaw. Nalunag ka raw. Nalunaw eh. Puro di pa udod na ibig ako ko. Pinita ang dapat ko. Nagprito kayo siguro. Ata pinangprito yun. Si Kadsali na pwede na. Sino Res? Si Reyes. Ako yun din. Ha? Hindi ko alam kung sino nakaano na ito. Dinugan ng mga boss. Oh. Nagtuturuan sila kung sino naka doon sa ano. Ganun talaga eh. Ano? Yan o. Ayan, pag may nasisira, nagtuturuan sila. Lahat hindi sila. Highway ka customer tel. Baka siguro si ano, yung electrician siguro. Electrician siguro. Bakit ka maging nag-awag dito tulog. Para kang si Bansyong. Tuturo. Kita na eh. Tulog. Ilog pa ng bungko na. May pala sungko. Hindi ka naman. Tagay na si ano. Ayan, thank you. Oh, cook. Ano? RC. Si Cristo. Susunod na project. Huwag na siyang umarte-arte. Pagubing kaya. Umarte ka kahit wala ka ng pera.
Okay, katatapos lang namin kumain. So punta tayo dito sa kabilang bahay, dito sa family house nila madam, para i-drawing yung 3D model. Hello po ma'am, good afternoon. Ano ba to? Ayan. Kaya naman. Ah, dito pala. Dito pala. Ayun. Drawing ko pa yung ano, loob ng bahay. Pasok na po ko, ma'am. Okay, dito na ako. Gamitin ko po ito, ma'am. Dito yung bahay, mga boss. Drawing natin sandali. Okay. So, nagawa na natin, mga boss. Drawing na natin. So, tinabi ko na yung laptop. Sa bahay ko na lang lalagyan ng design. Siyempre, kailangan ko pa rin kausapin yung may-ari kung anong balak niya rito sa salas nila. Okay. Let's go. Sige po, ma'am. Wala yatang ano si architect ah. Ayos, ang ganda ng ano ni architect ko. Architect. Ayos, ang ganda. Hindi nakikita yung ano. Ayan si architect Barlaan. Ayos. Thank you po, ma'am. Uwi na rin po ako. Apo. Sige po, ma'am. Apo. Okay, so ayan mga boss. Uwi na tayo. So yan lang naman yung lakad natin sa araw na to. Hindi ka mapanjay. Jai. Ay madin. Tuno ko lang na dyan. Kaya pawasin ko pa yata. Nagbayahik pa ito ano, parang Manila. Buwan. Ano oras pong makadaan ng dyan? Sige. So mga boss, iwan na muna natin sila rito. At buwan, tayo ikas tayo di ayusin dyan. Okay. Tara na mga boss. Maubusan na tayo ng oras. Iniwan ko muna yung sasakyan ko dito kay kuya ko para ipawashing. Iwan ko na rin tong susi. Kuya, subliak. Okay. Balikan ko na lang itong mga boss dahil may gagawin pa ako sa bahay, sayang oras. Tingin tayo ng tricycle. Dito na tayo mga boss. Dito na tayo sa bahay. Okay. Kasi madaling araw alis tayo, punta tayong Manila. So hindi ko na i-vlog yun. Hello, what's up? Yo, what's up? Hi, what are you doing? I got a wonderful picture from Grayan. You see? Who's made that? Grayan and Mama. Wow. They made How about you, ate?
Watching. I made hands too. I made hands Wow. and arms to hold. Looks great. Okay. Tama mga boss. Ay, naku. Dito na tayo sa bahay. Okay. Ayusin ko naman yung ay, nilutang ko. Bali, mag-drawing pa ako. So may ano kasi ako. Yung susunod na project, yung isa na drawing ko na. So mayroon pa akong drawing. So ready ko lang. Ready ko lang kasi dinala ko sa site kanina. Para mamaya pag nakapagpahinga tayong konti, baka may time pa tayo. I-drawing ko na to. Pero pag hindi na kaya, susunod na araw na lang. So medyo matagal pa naman sila dun. Idaling ko na rin to. Pwede nang mabilad to. So pang 5 araw na niya. Pwede ko na ilagay dun. Lagay na natin. Para hindi naman masyadong mainit eh. Sakto-sakto. Dito siya maggagabi. Tapos sisikat ang araw bukas. Okay na. Tapos na ano na siya, nagdahon na siya. Ano, yan yung isang ilalabang ko mga boss. Whipping style. Ito wind sweep. So hinangin. Kaya wind sweep. Ito naman pinching. So parang nasa bundok siya. Ayan o. Tapos ito wrap style. So sa isang puno may iba pang puno. Ayan o, yung mga boss. Tapos ito informal upright na bonsai. Meron din yung formal upright, yung diretso lang siya. Ito paliko kasi informal. So maraming tawag sa style ng bonsai. Gaya nito, yung dahon niya nasa taas lang, literati tawag nila dyan. Tapos meron din forest. Siguro alam niyo na yun, ibig sabihin ng forest, yung maraming kahoy. Yun. So maraming style. 2 trunks, ibig sabihin dalawang puno na magkatabi. So wala yata ako nun. Ayun, 2 trunks. Nandun 2 trunks. Yan siya. Yan naman yung forest. Ibig sabihin forest marami. Tapos cascades. So may dalawang klase ng cascades. Yung semi cascades, gaya nito, semi cascades ito. Semi cascades. Tapos yung full cascades, ito naman yung full cascades. So full, naka-full siya, talagang yumuko. Yan yung mga klase. Tapos ito yung formal upright, diretso lang siya. Ayan o, diba? Ganda. So maraming klase. May broom style. Yung broom style naman niya parang walis na nagpaganon-ganon. Ito 2 trunks sana to, kaya lang namatay yung isa. Ito namatay ito. Kaya ang gagawin diyan, alisin ko na lang ito. Parang formal upright na siya. Ayan. Ito simula ng pandemic, doon ko tinanim to eh. Ngayon yan pa lang siya. Medyo mabagal kasi pag itong kamuning tulis, mabagal siya. Okay, so yan lang yung vlog for today natin mga boss. Siyempre maraming salamat sa mga laging sumusuporta sa ating channel. Yan, malaking tulong po yan mga boss sa channel natin. Siyempre huwag niyong kalimutan mag-like, share at mag-subscribe. Okay, so hanggang dito muna yung video natin mga boss. Ingat po tayo lagi at God bless.